Uy, puto. Susunduin sana kita eh. Ito, meron pala yun. Yan. Anong gagawin, pre? Post order lang, boss. Ha? Post order lang. Tapos yung Jonathan. Ay, Jonathan. Nagrales na. Ha? Session is now called to order. Everybody is requested to stand for the invocation to be led by the Honorable Jericho Jonas P. Nograles, Party List, PBA. Let us put ourselves in the holy presence of the Lord. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty God and Father, as we begin this week's plenary sessions, we humbly ask for your guidance and blessing as representatives of this chamber serving the house of the people. Help us to never lose focus on our primary purpose of serving the nation. Grant us courage in our convictions to pass legislation that protect the people. Give us the patience and wisdom to never let political expediency blind and bind our covenants. Remind us that our desires must be pure and true, that we may bring dignity to our country. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, buyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baka, ay nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na naglilingling, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga akin, at mamatay ng dahil sa'yo. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we call the roll of members. So move, Mr. Speaker. Secretary General is directed to call the roll of members. Roll call of members, honorable representatives. Abante, Abaya, Abellanosa, Abu, Abueg Saldivar, Abunda, Acop, Acosta, Acosta Alba, Adyong, Advincula, Agabas, Agaraw, Aglipay, Aguinaldo, Albano, Almario, Alonte, Alvarez Franz, Alvarez Genaro, Alvarez Pantaleon, Amante Matba, Amatong, Angara, Aragones, Arbison, Arenas, Arroyo, Atienza, Omentado, Babasa, Bagatsing, Balindong, Banyas Nograles, Barba, Barbers,
Baronda, Barzaga, Bascug, Bautista, Bautista Bandigan, Belmonte, Benitez, Bernos, Biazon, Bilyones, Biron, Bolilia, Bondok, Bordado, Bravo, Brosas, Bulot, Bustos, Kabatbat, Kabochan, Cabredo, Cagas, Calderon, Calixto, Caminero, Campos, Canama, Kawagdan, Cari, Castelo, Castro Franz, Castro Fredenil, Cayetano Alan Peter, Cayetano Maria Laarni, Celeste, Chato, Chipeco, Chungalao, Co Angelica, Co Elizaldi, Cojuangco, Colliantes, Crisologo, Cua, Quaresma, Cueva, Culyamat, Dagook, Dalipe, Dalog, Datol, Daza, De Jesus, De Venecia, Defensor Lawrence, Defensor Michael, Del Mar, De Los Santos, De Loso Montalia, Dimaporo Abdullah, Dimaporo Khalid, Duavit, Duali, Duterte, D. Faustino Ino, D. Faustino Michael, D. Ian, Ebcas, Ecleo, Elago, Enverga, Erice, Erigel, Ermita Buhain, Escudero, Espina, Espino, Estrella, Fariñas Ria, Fariñas Rudy Cesar, Fernandez, Fernando, Ferrer Juliet, Ferrer Luis, Flores, Fortun, Fortuno, Frasco, Fuentebella, Gaite, Garbin, Garcia Jose Enrique, Garcia Pablo Jan, Garcia Vincent, Garin Janet, Garin Sharon, Gasataya, Gatchalian, Gato, Heron, Go Ed, Go Mark, Gonzaga, Gonzales Aurelio, Gonzales Neptali, Gonzales Sandro, Goriseta, Guico, Gulyas, Guya, Haresco, Hataman, Hernandez, Herrera D, Hofer, Haloshos, Javier, Jimenez, Co Elisa, Co Wilton, Konghun, Labad-Labad, Lacson, Lacson Noel, Lagman, Lagon, Lara, Lazatin, Liachon, Legarda, Lim, Lim Kaichong, Lopez, Loyola, Lusotan, Macapagal Arroyo, Maceda, Madrona, Malapitan, Mangawang, Mangudadatu, Marcoleta, Mariano Hernandez, Marinho, Marquez, Martinez, Matba, Matugas, Mendoza, Mercado, Momo, Natividad Naganyo, Nava, Nieto, Noel, Nograles Jericho, Nograles Juan, Nolasco, Nunez Malaniaon, Uaminal, Olivares, Ong Jose, Ong Ronnie, Ortega, Uano Dizon, Pacquiao Alberto, Pacquiao Rogelio, Padiernos, Paduano, Palma, Pancho, Panotes, Peña, Pichay, Pimentel, Pineda, Plaza, Puno, Himbo, Radaza, Ramirez Sato, Ramos, Remulla, Revilla, Reyes, Rivera, Robes, Rodriguez, Roman, Romero, Romualdez Ferdinand, Romualdez Yeda, Romualdo, Romulo, Roque, Sakdalan, Sagarbaria, Sakaluran, Salceda, Salimbangon, Salo, Sanchez, Sangkopan, Santos Recto, Sarmiento,
Saulug, Saveliano, Xiao, Silverio, Singson, Singson Mihan, Sinsuat, Swansing Estrelita, Swansing Horacio, Suarez Aleta, Suarez David, Suntay, C. Alvarado, Taduran, Talyado, Tambunting, Tan Alaisa, Tan Angelina, Tan Samir, Tan Shari, Tan Sherny, Tejada, Teves Arnolfo, Teves Jose, Tiangco, Tolentino, Torres Gomez, Tulfo, Tupas, Tutor, T. Alan, T. Diego, Umali Alfonso, Umali Maria Victoria, Unabia, Ungab, Uy Juliet, Uy Rolando, Valeriano, Valmayor, Vargas, Vargas Alfonso, Velasco, Veloso, Vergara, Villa, Villafuerte, Villanueva Eduardo, Villanueva Noel, Villar, Villaraza Suarez, Villarica, Violago, Yap Eric, Yap Victor, Yu, Zamora Ronaldo, Zamora Waikorat, Zarate, Subiri. Mr. Speaker, the roll call shows that 301 members responded to the call. With 301 members responding to the call, the chair declares the presence of a quorum. Majority Leader, Mr. Speaker, I move for the approval of Journal Number 2, dated July 28 to 29, 2020. is there any objection? There being none, the motion is approved. Journal number 2, dated July 28 and 29, is hereby approved. Majority Leader, Mr. Speaker, I move that we now proceed with the reference of business and request that the Secretary General be directed to read the title of bills and resolutions on first reading, as well as communications and committee reports. is there any objection? There being none, the Secretary General is hereby directed to read the titles of the bills and resolutions and other communications for referral to appropriate committees. Reference of business, bills on first reading, House Bill Number 7182, excluding certain portions of Sitio Baquilan in San Juan, Botolan, Zambales from the operation of Proclamation Number 907, Series of 1992 by Representative Deloso Montalia. To the Committee on Natural Resources, House Bill Number 7183, converting the Govic Highway in Iba, Zambales into a national road by Representative Deloso Montalia. to the Committee on Public Works and Highways, House Bill Number 7184, establishing a Muslim Filipino cemetery in the province of Zambales by Representative Deloso Montalia. to the Committee on Muslim Affairs, House Bill Number 7185, providing for the framework for the establishment and operation of Pharmaceutical Development Center of the Philippines by Representative Deloso Montalia. the Committee on Health, House Bill Number 7186, institutionalizing the electricity sub-metering system in apartment houses by Representative Deloso Montalia. to the Committee on Energy, House Bill Number 7187, providing for the construction of the Zambales-Tarlac Road via Palawig-Tarlac Road, connecting the provinces of Zambales and Tarlac to be known as the Zambales-Tarlac National Highway by Representative Deloso Montalia. the Committee on Public Works and Highways, House Bill Number 7188, declaring Zambales watersheds and sub-watersheds located in the municipalities of Botolan, Iba, Palawig, Masinloc, Candelaria, and Santa Cruz in the province of Zambales as protected areas under the category of protected landscapes to be known as the Zambales Protected Landscapes by Representative Deloso Montalia. to the Committee on Natural Resources, House Bill Number 7189, instituting flexible learning in the basic education curriculum
by fully integrating outside class learning by Representative Villafuerte. To the Committee on Basic Education and Culture and Committee on Information and Communications Technology. House Bill Number 7190, providing for tax incentives for individuals on a work-from-home or telecommuting program by Representative Babasa. The Committee on Ways and Means. House Bill Number 7191, instituting a comprehensive nuclear regulatory framework by Representative Garin Sharon. To the Committee on Government Reorganization and Committee on Science and Technology. House Bill Number 7192, providing for the response and recovery interventions to companies and workers of the film industry by Representative Garin Sharon. To the Defeat COVID-19 Ad Hoc Committee. House Bill Number 7193, institutionalizing the Science for Change program by Representative Garin Sharon. To the Committee on Science and Technology. House Bill Number 7194, integrating the Consolacion Community College in Consolacion, Cebu as a satellite campus of the Cebu Technological University by Representative Owano Dizon. To the Committee on Higher Education and Committee on Higher and Technical Education. House Bill Numbers 7195 and 7196, increasing the number of members of the Sangguniang Panglungsod of the cities of Santa Rosa and San Pedro in the province of Laguna from 10 to 12 by Representative Fernandez. To the Committee on Local Government. House Bill Number 7197, establishing the Philippine Coast Guard Academy by Representatives Acosta and Alvarez Franz. To the Committee on Transportation. House Bill Number 7198, providing for the Magna Carta of Young Farmers by Representative Suarez Aleta. To the Committee on Agriculture and Food. House Bill Number 7199, institutionalizing the Young Farmers Program by Representative Suarez Aleta. To the Committee on Agriculture and Food. Resolutions. House Resolution Number 1078, expressing the sense of the House to call on the CSC to carry out a new normal in the conduct of examinations by Representative Robes. To the Committee on Civil Service and Professional Regulations. House Resolution Number 1079, urging the PCOO to provide free airtime in all government-owned and affiliated radio stations in the country to the DepEd for educational enhancement teaching by Representative Vargas Alfonso. To the Committee on Public Information. House Resolution Number 1080, urging the Committee on Legislative Franchises to call an ad hoc committee to study possible legislation which shall reorganize and regulate the cable antenna television systems nationwide by Representative Remulla. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1081, urging the Committee on Legislative Franchises to investigate into the status of the framework of the Digital Terrestrial Television Broadcasting Migration Plan of the DICT by Representative Remulla. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1082, urging the Committee on Legislative Franchises to execute a Memorandum of Understanding with the NTC on the rearrangement, allocation, and assignment of the frequency spectrum and the frequencies therein by Representative Remulla. To the Committee on Legislative Franchises. House Resolution Number 1083, urging the Committee on Legislative Franchises to consider amendments in its internal rules in view of the TWG report containing its findings and recommendations issued last July 10, 2020, pursuant to the joint hearings conducted with the Committee on Good Government and Public Accountability on the franchise application of the ABS-CBN Corporation by Representative Remulla. To the Committee on Legislative Franchises. House Resolution Number 1084, urging the House through the Committee on Human Rights to investigate the arrest of peasant leader Proceso Sisoy Torralba in Butuan City by Representatives Culiamat, Zarate, and The Gay. Committee on Rules. House Resolution Number 1085, urging the House through the Committee on Human Rights to investigate the illegal arrest of leaders of progressive organizations and activists in Tacloban City by combined forces of the PNP Region 8, CIDG, and AFP, as well as the reported planting of firearms, explosives, and other evidence by Representatives Culiamat, Zarate, Gaite, Brosas, Castro, Franz, and Elago. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1086, urging the House through the Committee on Human Rights to investigate the illegal arrest of human rights worker Jennifer Aguhob
in Oroquieta City, Misamis Occidental, by Representatives Culiamat, Zarate, and Gaite. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1087, urging the House through the Committee on Human Rights to investigate the killing of J.R. Mercado, an indigenous people organizer and member of Bigkis at Lakas ng Mga Katutubo sa Timog, Katagalugan, by Representatives Culiamat, Zarate, and To Gaite. the Committee on Rules. House Resolution Number 1088, urging the House through the Committee on Human Rights to investigate the killing of peasant activist Emerito Pinza and Romy Candor in Santa Rosa, Laguna, by Representatives Culiamat, Zarate, and Gaite. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1089, urging the House through the Committee on Human Rights to investigate the killing of peasant organizer Jennifer Tonag in Catarman, Northern Samar, by Representatives Culiamat, Zarate, and Gaite. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1090, directing the Committee on Justice to inquire on the deaths of New Bilibid Prison high-profile inmates allegedly due to COVID-19, by Representative Rodriguez. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1091, directing the House Committee on Transportation to inquire on the proposal for the LTO to temporarily extend the validity of vehicle registration to 2 years and waive the penalties for late registration within that period, by Representative Sarmiento. To the Committee on Rules. House Joint Resolution Number 31, correcting the discrepancy for rank equivalence of Coast Guard Admiral and Vice Admiral and all appurtenances thereto, by Representative Rodriguez. To the Committee on Transportation. Messages from the Senate. Message dated July 28, 2020, informing the House that the Senate on even date passed with amendments House Bill numbers 2444, 6035, 6218, 6365, and 6499. To the Committee on Health. Message dated July 29, 2020, informing the House that the Senate on even date passed Senate Bill number 1564. To the Committee on Rules. Message dated July 29, 2020, informing the House that on July 28, 2020, the Senate designated Senators Angara, Zubiri, Cayetano, Recto, Marcos, Poe, and Rilon as conferees should the House ask for a conference upon approval of its counterpart version of Senate Bill number 1564. To the Committee on Rules. Communications. Letters and emails from several municipal mayors, city mayors, and provincial governors informing the House on their reports on fund utilization and status of program, project, activity, implementation, or PPAs relative to Bayanihan grant to cities and municipalities and to provinces for certain months of 2020. To the Committee on Appropriations. Report dated July 20, 2020 of Honorable Jose Luis G. Montales, Secretary General, House of Representatives, on enrolled House Bills numbers 1061, 1778, 4582, 4584, 5490, 5811, 5850 to 5353 and 5888, transmitted to the Office of the President for His Excellency's consideration and signature pursuant to Section 18H, Rule 6 of the Rules of the House. Quarterly Fiscal Financial Report of Operations for the quarter ending March 31, 2020, of the Province of Southern Leyte, the Local Government Support Fund, conditional matching grant to provinces for road repair, rehabilitation, and improvement attested by Damian G. Mercado, Provincial Governor. To the Committee on Appropriations. Majority Leader. Mr. Speaker, for being Monday, I move to open the privilege hour. Is there any objection? The Chair hears none. The motion is approved. Chair declares a privilege hour. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to recognize the party list representative of Gabriela, Representative Arlene Brosas, to avail of the privilege hour. The Honorable Arlene Brosas is recognized for her privileged speech. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mga kapwa kinatawan, at sa mga kababayan nating nanunood online sa session ng Kamera, magandang hapon. Pinangakuan tayo ng Pangulo na ilalatag sa kanyang State of the Nation Address, SONA, ang plano kontra COVID-19. Subalit hindi pala ito na iba sa lingguhang SONA
o sanitized overnight address ng Pangulo sa laman at atake. Tampok pa rin ang pagposturang kontra oligarkiya, ang pag-asa sa bakuna galing sa China, at pagtataguyod ng patakaran ng pagpatay kesa sa pagsalba ng buhay. Kung kaya mahirap talaga pag-ibahin ang nakaraang SONA sa lingguhan at inumagang broadcast ng talumpati ng Pangulo, maliban sa palakpakan at mas ginastusan ito. Sa hinaba-haba ng SONA, walang naging banggit sa aktwal na kalagayan ng mahihirap na kababaihan at mamamayan sa panahon ng pandemya. Paano na ang mga kababayan nating nagsisiksikan ngayon at nagkakahawaan ng COVID-19? Halimbawa yung Rizal Memorial Stadium at iba pang lugar kung saan sila naghihintay na makasakay pabalik ng probinsya. Paano bibigyan ng katarungan si Michelle Silvertino na konkretong mukha ng kriminal na kapabayaan na nasawi habang naghihintay ng bus papuntang Bicol? Wala ring ulat sa kalagayan ng mga ospital at frontliners. Humihingi na po sila ng saklolo, Mr. Speaker. Umaapaw na ang COVID-19 sections sa maraming ospital. Mas malala na ang infection sa mga frontline health workers. Kulang pa rin ang PPE at iba pang kagamitan. At papaano na ang ibang nanay at mamamayang kailangan ng atensyong medikal labas pa sa COVID-19 treatment? Banat na ang kapasidad ng sistemang pangkalusugan. Pero droga pa rin ang pangunahing pinoproblema ng Pangulo. Hindi ibig sabihin na hindi bigyang pansin, pero sa panahon ng pandemya, may pangunahing pangangailangang kailangang unahin at tugunan. Kinalimutan na rin ba ang mga pamilyang wala ng pagsaing, maipangsaing at naghihintay pa rin ng second tranche ng ayuda kahit Agosto na? May mga LGUs na nagsasabing wala na silang backlog sa reportorial requirements sa first tranche ng SAP. Pero hanggang ngayon hindi pa rin nakatatanggap ng second tranche ang kanilang mga constituents. Wala na rin ba sa radar ng Pangulo ang mga kababayan nating OFWs na sapin-sapin ang kalbaryong hinaharap bago makauwi sa kanilang mga pamilya? May mga OFWs na namatay na sa ibang bansa, pero parang double dead na bago maiuwi ang bangkay dahil sa sobrang hirap na pinagdaanan ng kanilang pamilya sa pag-asikaso ng mga pangangailangan. At paano na ang tinatayang nasa 2.4 milyong kababaihang nawala ng trabaho noong Abril? Baka nakakalimutan natin, joblessness is at record high, and the economy has posted its worst contraction since the 1997 financial crisis. We are officially in a recession, Mr. Speaker. Naisingit ng Pangulo ang rape umano ng kasambahay bilang kultura sa ilang teritoryo sa Middle East. Pero hindi nabanggit ang rape at abuso bilang bulok na gawi ng kapulisan sa ating bayan. Sinong makakalimot kay Fabel Pineda, menor de edad, na humingi ng tulong sa pulisya, pero imbis na tulong ang matanggap, ginahasa at pinaslang ng mga pulis sa Ilocos Sur sa panahon ng pandemya. Walang banggit sa mahigit 4,200 at patuloy na dumadaming bilang ng kababaihang biktima ng abuso sa kanila mismong tahanan sa gitna ng lockdown mula Marso hanggang Hunyo. Walang pagsermon sa mga pulis na ginamit pa ang checkpoints sa panahon ng lockdown para mambastos at mga abuso sa mga kababaihan. Pero paano nga ba aasahing sitehin ang pulisya gayong sagot niya ang kabastusan ng uniformadong otoridad, maging ang pagsasagawa nila ng manyanita? Mr. Speaker, mahirap tanggapin na sa kabila ng tumataas na death toll, bunga ng COVID-19 ay death penalty pa talaga ang naisdiinan ng administrasyon ngayon. Kahit nakatambad ang sandabakmak na problemang dulot ng pandemya at militaristang implementasyon ng quarantine, kung may sukdulang sumisira man sa pamilyang Pilipino sa ngayon, ito ang kawalan ng direksyon ng gobyernong Duterte sa pagtugon sa pandemya.
Simple po ang tanong ng mga kababaihan at mamamayan. Nasa interes ba talaga ni Pangulong Duterte na iahon tayo sa malubhang krisis na ito, liban sa paghihintay ng bakuna sa China? O nasa interes talaga ng gobyerno na patagalin ang pananalasan ng pandemya para itulak ang makasarili at kontramamayang agenda nito? Consistent ang pagbanat ng Pangulo sa makitid na seksyon ng oligarkiya umano sa tubig, telecom at kuryente at sa mga Lopez. Habang tahimik sa pamamayagpag ng iba pang oligarkiya gaya ni na Dennis Uy at iba pang malapit sa kanya. There are more Filipino billionaires in the Forbes global list under the current administration compared to previous regimes. Ganito ba ang galit sa oligarkiya? Kung mas inuna ng Pangulo na ipasara ang water at power utilities na sobra-sobra maningil sa panahon ng krisis, mas marami pa sigurong nanay ang matutuwa kesa sa pagpapasara niya ng ABS-CBN. Mr. Speaker, my dear colleagues, no president in the entire world has accomplished shutting down the biggest local television network and enacting a draconian anti-terrorism act amidst the pandemic, other than our chief executive. No other administration in the world has resorted to the mass arrests of alleged quarantine violators as COVID-19 response, except ours. And no country has led rise to a shadow military government except ours, giving vast and sweeping powers to the IATF with a mere executive order as legal basis. Sa kapwa mambabatas at kapwa Pilipino, this is the time to draw the line. Magkaiba po ang paghahangad na solusyonan ng COVID-19 crisis sa paghahangad ng matagumpay ang anumang balaki ng administrasyon kahit pa wala itong kaugnayan sa COVID-19. We can aspire to do better, to marshal all public resources towards COVID-19 response in the most transparent manner. Simple naman po ang kahilingan ng mga mamamayan. Libreng mass testing, pagtataas ng kapasidad ng public healthcare system, pagbibigay ng karagdagang ayuda lalo na sa mga nawalan ng trabaho, pagtigil sa kaliwat kanang pag-aresto, pagsasaayos ng supply ng pagkain na nakaasa sa sariling produksyon. At sa puntong ito, kailangan nating magpasya para sa bayan. Para sa ating mga ordinaryong mamamayang kinalimutan sa sona ng Pangulo. Hindi ito panahon para matali sa takot. Panahon ito ng pagpapasya. Panahon ito ng konkretong pagsalubong sa inihahapag ng mga panawagan ng sambayanan. Ayuda at kabuhayan. Mass testing at serbisyong pangkalusugan. At pagtatanggol imbes na pagsupil sa karapatan. Maraming salamat, Mr. Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to refer the speech of Honorable Brosas to the Committee on Rules. With no objection, the motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to recognize the Honorable Eufemia Culiamat of Party List Bayan Muna for her privileged speech. So move, Mr. Speaker. The Honorable Eufemia Kafemia C. Culiamat is recognized. Salamat, Mr. Speaker. Magandang hapon, Ginong Speaker at kapwa mga mambabatas. Nakakaalarma at nakakatakot na itong patuloy na tumataas na bilang ng mamamayan na tinatamaan ng COVID. Mahigit 5,000 ang nailatag na inaitalang dagdag kahapon na naglagay sa atin sa mahigit 100,000 ang populasyon na apektado ng COVID-19. Sa mga huling pahayag ng Pangulo, halos isuko na niya ang hanggang paghihintay na lang
ng bakuna ang maaari nating gawin. Hinihikayat niya na magtulungan tayo. Ginoong Speaker, matagal nang nagtutulungan ang mamamayan, ngunit ang pamahalaan ay di tumulong ng lubos. Pinapakita ito na buhay na diwa ng bayanihan ng mga Pilipino kung saan ang maraming mga pribadong tao ang nagbabalikatan upang makaraos ang kapwa sa panahon ito ng gutom at kawalan ng trabaho. Ihamak na lubhang mas marami pa ang hinuli ng pamahalaan, dinahas at ginutom dahil sa kakulangan at kawalan ng ayuda kaysa mga totoong gumaling mula sa pandemya. Ginoong Speaker, ang kawalang malinaw na plano o halos kainutilan ito ng kasalukuyang administrasyon ay damang-dama ng mga magsasaka at mga katutubo. Dahil nasa malayong lugar o di kaya'y napilitang magbakwit sa mga lungsod, marami sa hanay ng mga pambansang minorya ang napabayaan at hindi nakatanggap ng ayuda na ipinangako ng gobyerno. Ginoong Speaker, ang mas malala pa, wala namang ayuda, naging hadlang pa ang lockdown sa kanilang kabuhayan. Sa komunidad ng Remontado sa Rizal, hinarangan ng mga armadong pwersa ng AFP ang mga dumagat mula sa pagpunta sa sakahan para mag-ani. Sa mga komunidad ng Aita sa Mayuntok, Tarlac, sinira ng DNR ang charcoal pit ng komunidad na nagsilbing temporaryong kabuhayan nila habang hindi pa dumarating ang ayuda mula sa gobyerno. Sinira din ang kanilang water system na siyang pinagkukunan ng tubig ng komunidad na napakahalaga sa gitna ng pandemya. Ang sabi nila, baka mamatay pa sila sa gutom kaysa COVID. Dagdag pa, Ginoong Speaker, ay ginagamit ang pandemya para higit pang pandarambong sa lupang ninuno. Habang pinipigilan sa pagsasaka ang mga katutubo, iminumungkahi naman ang paggamit ng idle land daw sa lupang ninuno para sa mga plantasyon ilalom sa plant program. Pinagmamalaki ang Boracay bilang simbolo di umano ng pagtatanggol sa kalikasan. Pero Ginoong Speaker, tila naging kabaliktaran nito ang nangyari sa iba pang bahagi ng bansa sa pagpapatuloy ng mga papanirang proyektong minahan at dam. Sa Nueva Vizcaya, marahas na binuwag ng kapulisan ang barikadang bayan ng mga katutubong tuwali Ipugaw laban sa minahang Oceana Gold. Inanunsyo din ng muling pagbukas ng 5 pang minahan na ipinasara ni dating DNR Secretary Gina Lopez dahil sa mga paglabag nito sa batas. Hindi na yata natin naisip ang kalikasan ang pinagmumulan ng ating buhay at ito ang malaking tungkulin ng pamahalaan, ang alagaan ang kalikasan at ang kapakanan ng mamamayan. Ginoong Speaker, dahil sa pang-ekonomiyang interes sa mga lupaing ninuno, patuloy ang pag-atake sa mga katutubo. Lalong lumala ang mga persahan at piking pagpapasurrender, pag-ukupa ng mga militar sa mga katutubong komunidad, pagpapalaganap ng fake news at paninira laban sa mga katutubong leader mula Cordillera hanggang Mindanao at pagpapasira ng mga paaralang lumad. Sa kabuuan, Ginoong Speaker, 178 na katutubong paaralan ang pinasara at mahigit 5,000 mag-aaral ang napagkaitan ng karapatan ng edukasyon na naayon sa kanilang katutubong kultura. Ginoong Speaker, ginamit ang pandemya ngayon upang paigtingin ang karahasan sa mga magsasaka at komunidad ng mga katutubo. Walang tigil at walang batayan, pagbahay-bahay sa mga at pag-intiroga ng mga militar sa mga lumad habang wala silang mask at hindi sinunod ang mga health protocol.
Walang habas rin na pambubumba sa mga katutubong komunidad ng mga lumad. Ginoong Speaker, sa bahagi naman ng sektor ng agrikultura, 262 na magsasaka na ang pinatay sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Mahigit 4 na buwan ang nakalilipas simula nang ipatupad ang lockdown. Subalit nanatiling hindi pa rin kumpleto ang unang tranche ng ayuda at ang kasalukuyang pangalawang tranche ay halos nagsimula pa lamang. Ginoong Speaker, mahigit 103,000 na ang bilang ng kaso ng COVID sa Pilipinas ay ang isang pinakamataas sa Southeast Asia. Masahol na pagwawalang bahala ng pamahalaang ito. Pumapatay at lalong nagpapahirap sa mga Pilipino. Hindi na kataka-taka kung bakit may malawakang gutom at diskontinto mula sa mga mamamayan. Isa ding malaking question kung bakit sila ay hindi natuto ang pamahalaan. Sa kabila ng tumitinding kabiguan tugunan ang krisis pang-ekonomiya at pangkalusugan dulot ng pandemya, ipinipilit pa din ang militaristang tugon dito. Nananatiling puro general o dating militar ang mga tagapagpatupad ng pulisiya ng pamahalaan sa pagtugon nito sa pandemya, gayong napakarami nating eksperto na nakahandang maglaan ng talino at kakayahan at ilang panahon na rin nagsasakripisyo ng kanilang kalusugan at buhay para sa kababayang tinatamaan ng COVID. Ginoong Speaker, nariyan naman ang karatig bansa na may mahusay na pagtugon sa pandemya upang gawin natin modelo at halawan ng mga aral. Nariyan ang Vietnam na mayroong 545 na kaso ng COVID. Gayong halos kasing laki lamang natin ang kanilang populasyon. Sa umpisa pa lamang ay solusyong medikal ang naging tuon ng pamahalaang Vietnam sa pagtugon sa pandemya. Sila ang may pinakamataas na ratio ng testing per confirmed cases. Mabilisan at malawakan ang kanilang contact tracing na suportado ng mga health worker nila at maging ang mga medical student. Mahalagang aral na diinan ang solusyong medikal sa krisis na ito. Ginoong Speaker, kasama sa solusyong medikal ang pagpili ng mga taong gagampan sa mga susing tungkulin ng pamahalaan laban sa COVID. Dapat ay yaong mga maalam sa larangan ng kalusugan at may pagsasanay hinggil dito. Ginoong Speaker, kabaliktaran nito ang Pilipinas kung saan solusyong militar na ang tuon natin. Hindi pa natin binigyan ng pangunahing papel ang mga medikal na profesional sa ating kampanya upang pigilan ang pandemya. Kung ang mga namumuno ay pawang mga militar at institusyong military na may malawak na kaso ng paglabag at pang-abuso sa karapatang pantao at pagnanakaw ng pera ng taong bayan, ganito ngayon ang resulta nito. Ang pagmarcha ng bansa habang nakapiring at ang pagtungo sa tiyak na kapahamakan. Ginoong Speaker, saan tayo inihatid ng solusyong militar? Napakataas na ng bilang kawalang trabaho na nasa 7.3 milyon na, umabot na sa 5.3 milyong Pilipino ang nagugutom. Ang malawakang gutom na ito ay hindi masolusyonan ng kahit man lang panandalian, gayon umabot sa 9 na trilyon na ang utang ng bansa. Ginoong Speaker, napakaraming pera na pinag-usapan, inutang man o ayuda sa pamahalaan, subalit nagugutom ang mamamayang Pilipino. Tama ang Pangulo, kainutilan niya ito. Ginoong Speaker, dinggin natin ang karaingan ng mga katutubo naghihirap sa patuloy na okupasyong militar sa kanilang mga komunidad
at mga atake at abuso na idinudulot nito. Bigyang pansin ang hiling ng mga magsasaka at mamamalakaya na itigil ang mapanirang proyekto at mina na sumisira sa mga lupaing agrikultural at sa ating mga pangisdaan. Ibigay ng buo ang natirang ayuda para sa pinakamahirap na pamilya at pinaglaanan natin ito. At dagdag pa, huwag tayong magkasya sa kwarantina sa pag-aabang ng pagdating ng bakuna. Mas testing at isaayos ang komprehensibong action plan para makaalpas sa COVID. Dinggin ang panawagan ng mamamayan. Magandang araw, Ginoong Speaker, at sa aking mga kapwa mambabatas. Maraming salamat at magandang hapon, Ginoong Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to refer the speech of the Honorable Kolyama to the Committee on Rules. So move, Mr. Speaker. Hearing no objection, the motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to recognize the Honorable Carlos Zarate of Party List Bayan Muna for his privileged speech. The Honorable Carlos Zarate is recognized. Maraming salamat, Ginoong Speaker. Ginoong Speaker, mga kasamahan ko sa Kongreso na nasa plenaryo ngayon at sa ating mga kasamahan na nasa Zoom at sa ating mga kababayan, magandang hapon. Ang ating bayan ay nahaharap sa ngayon sa hindi pangkaraniwang krisis na pinalala pa ng pandemya ng COVID-19. Binaliktad dito ang buhay ng bawat isang mamamayang Pilipino. Nilulubog nito ng krisis na ito ang ating mamamayan sa di pangkaraniwang kahirapan, sa di pangkaraniwang pangamba sa hinaharap, at sa hindi pangkaraniwang pambubusabos sa karapatang sibil, politikal, at pangkalusugan. Ngunit, Ginoong Speaker, bago pa man nanalasa ang COVID-19 sa ating bayan, ang mga problemang panlipunan ito ay iniinda na ng taong bayan ng ating mga kababayan. Marami na ang walang trabaho. At kung meron mang trabaho, ay mababa ang kanilang sahod. Napakababa ang bilihan ng palay. Mataas ang bilihin at bayarin. Hindi abot kaya ng mamamayan ang presyo ng kaligang medikal. At kulang ang mga budget, kulang ang mga pasilidad at budget ng mga pampublikong ospital. Sa kabilang banda, kapos at mahina ang ating pampublikong sistema ng pangkalusugan. Ganito na, Ginoong Speaker, kaaba ang kalagayan ng sambayanan nang sumambulat ang pandemya ng COVID sa ating bansa. Sa kasalukuyan, pagkatapos ng mahigit na 4 na buwan ng lockdown o quarantina ng iba't ibang level, hindi na maikakaila, Ginoong Speaker, ang kakulangan ng paghahanda, ang kakulangan ng komprehensibo at malinaw na plano ng pamahalaang Duterte para matugunan ang mga problemang dala ng pandemya ng COVID. Sa makatwid, palpak ang pamahalaan na pigilan ang pagpasok ng sakit sa ating bayan. At lalong palpak at bigo ito sa pagpigil ng pagkalat nito. Walang pagkakaila, Ginoong Speaker. Ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health, sa kasalukuyan ay nasa mahigit 100,000 na ang dinapuan ng sakit at higit 2,000 na ang namatay mula rito. Pero ang bilang na ito ay bukod pa sa halos 30,000 na backlog for verification sa ahensya. Hindi na makontrol ang pagkalat ng pandemya sa buong kapuluan. At marami na rin kaso ang naitala sa iba't ibang probinsya, sa iba't ibang bahagi ng bansa, kung saan lalo pang kulang o walang available na mga health facilities. Dito sa Kalakang, Maynila, kung saan mas malaganap at mabilis ang pagkalat ng sakit,
ang mga ospital ay nag-uulat na ng full capacity habang ang mga health workers ay dumadaing na sa dami ng pasyente at haba ng kanilang oras sa trabaho. Marami na rin sa ating mga manggagawang pangkalusugan ay nagkakasakit o hindi man namamatay dahil na rin sa kakulangan ng kaukulang protective equipment at sa pagbaba ng resistensya sa hirap ng trabaho at exposure sa mga ospital. Lalo pang nagiging malabo ang hinaharap, Ginoong Speaker, sa questionabling datos na inilalabas ng Department of Health sa kanilang COVID-19 tracking. Ilang gumaling raw ang halos 38,000 na katao sa isang araw habang ikinukubli ang tunay na dami ng taong nahawa sa sakit. Ang hindi makatotohanan at napapanahon ang pagdaloy ng impormasyon at datos ay nagpapalala sa paglaganap ng sakit. Dahilan ito, Ginoong Speaker, sa mas mabagal na pagtatalaga ng mga kinakailangang health interventions sa mga komunidad at lalong tumatapyas sa kumpiyansa sa matapat na pag-uulat ng gobyerno. Hindi pa rin naaabot ng pamahalaan matapos ang 4 na buwan ng kwarantina o lockdown ang target nito na mass testing. Hindi na nga mass testing kung tutuusin, kundi expanded na lamang, pero kapos na kapos pa rin. Napakadaling isisi, Ginoong Speaker, sa mga mamamayan ang pagkalat ng sakit. Pasaway daw umano ang mga Pilipino. Stay at home ang tagline ng mga ahensya ng pamahalaan. Ngunit ayon na rin sa mga datos, isa ang Pilipinas sa pinakamataas ang tantos ng pagsunod sa quarantine protocols. Ang katotohanan, ang totoo, Ginoong Speaker, ang gobyerno ang lubhang pasaway sa mandato nitong pangalagaan ang kapakanan ng ating mamamayan. Binigo ng ating pamahalaan ang kanyang mamamayan. Sila ang tunay na pasaway. Inigiit ng Department of Health na hindi pa daw overwhelmed o napuspos ang ating healthcare capacity. Marami pa umanong mga pasilidad at gamit para sa mga pasyente. Ngunit, ang realidad, marami sa mga pasyente ang hindi na makahanap ng ospital na tatanggap sa kanila. Kulang na ang mga ambulansya at maraming mga ospital ang nagdeklarang overcapacity na sila. Maun pa sa milyong utang kapag ikaw ay nagkakasakit. Lalo na nang bawiin ng pamahalaan ang pangako nitong libreng pagpapagamot sa COVID-19 sa ilalim do umano ng Universal Healthcare Act. Ngunit, Ginoong Speaker, mga kapwa kong mambabatas, may hihigit pa bang malinaw at malakas na pagtuligsa o indictment sa palpak na pagtugon ng pamahalaan sa kaaba-abang kalagayan ng ating bayan sa ngayon sa mga nananalita mismo ng mga nasa ating mga frontlines? Noong lamang Sabado ay pinahayag ng Philippine College of Physicians at ng Healthcare Professional Alliance Against COVID-19 ang mga taghoy ng ating mga pagal ng mga doktor, mga nurse, iba pang healthcare workers na nasa front lines ng laban na ito. Sigaw nila, time out muna, pahinga, pagsusuri, at panibagong pagpaplano kung paano labanan ang pandemya ng COVID. Anila, Ginoong Speaker, ang mahigpit, at ako'y mahigpit na sumasang-ayon sa sinasabi nila. Anila, ang Pilipinas ay lumalabang patalo dito sa pandemya sa COVID. Ito ay isang lansakang pagtuligsa sa kalakhan ng militaristang solusyon na sa kasalukuyan ay patuloy na pinapairal ng ating pamahalaan. Napakakaunti na nga ng mga medical workers na kayang magserbisyo dahil kahit sila ay nabdapuan na rin ng mga karamdaman. Hindi ho immune ang ating mga doktor, nurse, iba pang manggagawang pangkalusugan sa sobrang pagod, puyat, takot, pagkasipayo at pangamba na hatid ng pandemya ng COVID. Habang sila ay nagkakasakit o di kaya nagbibitiw na lang sa trabaho dahil sa malalang sitwasyon, isinasara pa ang mga pasilidad at mga ospital at lalong kumikitig ang medical capacity ng ating bansa, lalo na sa National Capital Region. Kaya tama ang sinabi nilang malaking bigo ang pamahalaan sa quarantine at contact tracing. Katotohanan ng matagal nang pilit pinagtatakpan ng mga mapanlinlang
ng mga pahayag katulad ng di umano'y flattening of the curve, hindi naman totoo, na di umano'y nasa second wave na ang Pilipinas sa pagkalat ng infeksyon, na hindi rin naman totoo. At sa mga self-congratulatory statements na natalo raw ang pamahalaan ang prediksyon ng University of the Philippines. Ginoong Speaker, sumasang-ayon din tayo sa kanilang sinasabing na kailangang bigyan ng kagyat na solusyon ang hindi maayos na pagpapatupad ng mga patakaran sa transportasyon ng mga manggagawa at ang kaligtasan sa mga lugar paggawa. Sitwasyon na lalo pang nagpapalala sa pagkalat ng sakit. Mahalaga, sinabi ng mga frontliners, nating mga health workers, na dapat ipagpatuloy din ang pagbibigay ng ayuda o ng social amelioration sa mga nawalan ng hanap buhay. Panawagan na matagal nang ipinagsisigawan, lalo na ng mga mahihirap nating mga kababayan na siyang lubhang nalublob pa sa lusak ng kahirapan at pagdurusa. Ginoong Speaker, mga kapwa ko mambabatas, habang inamin na ni Pangulong Duterte na wala ng roadmap para sa pagbangon sa krisis na ito ang kanyang administrasyon at tila inaasa na lang ng pamahalaan ang buong kinabukasan natin sa pagkakaroon ng bakuna sa COVID-19 ngayong taon. Ang ating mga doktor na mismo ang nagsasabing hindi yon ang kagyat na solusyong medikal na sa kinakaharap nating problema sa ngayon. Ang isang siyentipiko at makataong tugon sa pandemyang ito ang tuluyang gagamot sa sakit. Hindi ang mga militaristang solusyon na pinapairal sa ngayon ng IATF ni Secretary Duque at ng mga retiradong mga general na namamahala dito. Hindi maaring ang ating lumalalang kalagayan at kinabukasan ay iaasa na lamang sa bakunang mula sa China o maging sa ibang bansa na wala pang takdang na oras kung kailan darating ito. Habang patuloy na dumadami, libo-libo, araw-araw ang nagkakasakit at parami pa rin ang namamatay sa sakit. Kaya, Ginoong Speaker, kung ating babaybayin ang nilalaman ng kanilang bukas na liham, ang bukas na liham ng ating mga healthcare workers na nasa front lines, ito'y sa katotohanan mga panaghoy at desperadong panawagan sa pamahalaang Duterte na sa minimum ay mag-calibrate, ipasuhin at suriin ang hindi naging epektibong solusyon ng pamahalaan na sa kalakhan ay gaya ng sinabi po namin ay militaristang solusyon dito sa lumalalang kaso at lumulubong bilang ng mga nagkakasakit sa COVID-19. Kasama na ang ating mga frontline healthcare workers. Kahapon nga, Ginoong Speaker, ang sabi ng isang pagod na at sipayong doktor, if I may quote, "There is no single bullet, there is no magic wand in this pandemic." Kaya dapat natin silang pakinggan sa halip na sila ay alipustain, pagalitan dahil sa kanilang mga panaghoy at sa kanilang mga sinserong mga panukala. At totohanan, dapat noon pa nga ay nakinig na ang pamahalaan sa kanilang mga panukalang medikal, pangkalusugan at pang-ekonomiya. Sila ay hindi lamang sa katotohanan nababahala sa napipintong pag-collapse ng ating overwhelmed healthcare system. Pero sila rin mismo ay dumarating na rin sa tila sukdulan ng kanilang mga pagsisikap na mapagtagumpayan ang laban na ito sa COVID-19. Sabi rin kahapon ng isang doktor, if I may quote, "This is the nightmare that frontliners are facing for the past few months. We are already physically, emotionally, and mentally exhausted. And yet, the end is nowhere in sight. How much more can we take until our healthcare system finally collapses?" Close quote. Kaya, Ginoong Speaker, mga kapwa kong mambabatas, sinasabi po ng kinatawang ito, tama na, sobra na. Kaya muli nating inirehistro ang ilang mga panawagan na ito na isinusulong ng Coalition for People's Right to Health para seryosong matugunan ang lumalalang problema ng pandemya ng COVID. Una, dapat magkaroon ng maramihang pag-hire ng mga health workers
na may regular na posisyon at sapat na sahod o compensation. Pangalawa, pagbibigay ng sapat, kompleto at di kalidad na personal protective equipment sa ating mga health workers. Pangatlo, libre at regular na PCR testing sa lahat ng ating mga frontline health workers. Pang-apat, magkaroon ng 48-hour na duty lamang kada linggo at sundan ito ng pagbibigay ng at least 14-day quarantine with testing and support of essential needs ng ating mga healthcare workers at kasama na rin ang libreng ospitalisasyon kung sila ay magkakasakit. Panglima, dapat magkaroon ng libreng mass testing para sa nagkakontak ng COVID-19 at sa mga vulnerableng mga mamamayan at magkaroon din dapat ng sapat na pasilidad para sa kwarantina. Pang-anim, pamimigay ng libreng face mask sa ating mga mamamayan at hindi panghuhuli kung sila ay walang face mask. Pang-pito, pagtatayo ng mga dagdag pang mga testing centers at pang-walo, sustenido at komprehensibong socio-economic assistance sa lahat ng mga displaced na mga manggagawa at mga vulnerableng mga mamamayan natin. Ginoong Speaker, ilan lang po yan sa ating mga panukala. Subalit para maging makabuluhan ang mga panukalang ito, ipinapanawagan rin nating muli ang kagyat na pagsipa, pag-alis mula sa pamamahala ng krisis na ito ang mga retiradong general at ni Secretary Duque. Habang hindi pa huli ang lahat, dapat palitan na sila ng mga competent na medical practitioners at mga eksperto na magsusulong ng mga solusyong medikal at kalusugan sa ating problemang hinaharap na ito. Babalik man sa enhanced community quarantine o sa modified enhanced community quarantine o kahit ano pa mang level ng lockdown o quarantina, ay mawalang saysay ang mga ito. Kung patuloy pa rin ang mga namamahala sa pagtugon sa krisis ay ang mga kasalukuyang mga opisyal na militaristang solusyon ang pangunahing sinasandigan at sinusulong para malabanan ang pandemya ng COVID at ang krisis pang-ekonomiyang lalo pang pinapalala nito. Sa kabilang banda, Ginoong Speaker, habang nakaamba ang nakamamatay na sakit na ito, isa pang pamatay ay ang pang-ekonomikong bigwas ng pandemya sa ating mga mamamayan. Ang Pilipinas sa kasalukuyan ay nasa ilalim na ng isa sa pinakamatagal lockdown sa buong daigdig. Sa swerteng mabigyan ito, sa swerteng mabiyayaan, gutom ang hinaharap ng hanap buhay. Ang malala at itong krisis pang-ekonomiya ay lalo pang lumala. Ang kagutuman ay naging mas malalim at laganap sa buong bansa. Marami wala ng empleo, magsara ang maraming mga maliliit at katamtamang laking negosyo. Kaya naman dagsa ang libo-libo nating babayan sa mga daungan at sa pila ng mga bus at sa pagbabasakaling makasakaling makabalik na sila sa kanilang mga probinsya. Yung na rin di pinag-isipang lockdown at pagbabawal sa pampublikong sasakyan, napakalaking pahirap ang naranasan ng ating mga kababayang tinatawag locally stranded individuals or LSIs. Wala na ngang matirhan at trabaho ay napakatagal pa. Ng kanilang pagkatenga sa mga kalsada kung saan napakalaking tsansa na sila ay magkasakit, mamatay at makaranas ng karamdamang mental at psychological dahil sa kalunos-lunos nilang kalagayan. Sa katunayan, Ginoong Speaker, may isang LSI na dead on arrival na makarating sa kanyang probinsya sa Misamis Oriental. Ang isa namang LSI ay nagbigti sa bunkhouse sa Cebu. Ang isa pa ay namatay habang matagal na tumira sa kalsada dahil walang masakyang bus pauwing probinsya. Libo-libo ang tinipong LSIs na muli pang na-stranded
nitong mga nakaraan sa Rizal Memorial Stadium at may mga nagpositibo na ng COVID-19 mula sa mga ito. Kaya Ginoong Speaker, kitang-kita ang incompetence, kawalang kahandaan at maging ang kawalang awa ng ating pamahalaan. At lagit-lagi ang mamamayang Pilipino ang nagdurusa. Wala nang trabaho sa Manila, ngunit wala rin naman hanap buhay na nag-aantay sa probinsya. Ito nga ang dahilan kung bakit nila pinipiling lisanin in the first place ang kanilang kinalakhang mga lugar. Napakadaling sabihin ng ilang manhid sa hirap ng buhay sa kanayunan na sabihin, magsibalik na kayo sa probinsya, masikip na ang Maynila, dahil bulag sila sa mga realidad ng buhay sa malalayong probinsya. Nagwasiwas ng programang Balik Probinsya ang pamahalaan. Ihahatid daw sa mga probinsya, ngunit ihahatid sa paano? Walang trabaho at hanap buhay na sasalubong sa iyo. Sa lugar kung saan ang mga magsasaka ay walang sariling lupa, ang agrikultura ay walang suporta ng pamahalaan, kulang ang mga walang oportunidad upang paunlarin ang buhay ng pamilya at kulang o walang mga paaralan at ospital. Ano ang iyong kahinanapnan kung ganito ang sitwasyon? Napakadilim ng kinabukasan ng ating mga kababayan. Ang lahat ng paghihirap na ito ay nangyayari habang ang pamahalaan ay tila pinupuri pa ang sarili sa mga nagawa nito. Nitong nakaraang SONA ni Pangulong Duterte, pinagmamayabang niya ang credit ratings na umano'y nagpapakita ng pag-unlad ng ating ekonomiya. Ngunit sinasampal tayo ng katotohanan. Nanlilimos na ang ating mga driver ng pampublikong jeepney. Nangangalampag na sa kalsada ang mga mamamayang gutom na gutom. Daang libo ang mga may sakit. At ang lahat na ito ay pilit pinagtatakpan sa pamamagitan ng pagsupil sa karapatang magpahayag at magsalita. Ginoong Speaker, habang ang ating mamamayan ay gumagapang sa hirap at dusa bunsod ng pandemya, naging abala naman ang Administrasyong Duterte sa higit pang pagpapalalim ng tiraniko nitong pagkahari. Ito ay makikita sa malulupit at mararahas na mga checkpoints, sa mga pananakit ng pulis at ng mga kasapakat nila mga di umano'y mga quarantine violators, sa dami ng inarestong nagpoprotesta at pati sa raid sa mga opisina ng mga progresibong organisasyon. Ipinaalala po natin ding muli na isa nga sa aming kasamahan at coordinator ng Bayan Muna sa Iloilo City, si kasamang Jory Porcia, ay pinaslang sa panahon ng lockdown nitong April 30 habang nagsasagawa ng tulong sa ating mga kababayang nagugutom. Hindi ang pagtugon sa mahigpit na pangangailangan para sa solusyon medikal sa pandemya ang inatupag ng pamahalaan. Sa halip, ipinasa at isinabatas ang terror law sa kabila ng mahigpit at malawak na pagtutol dito ng ating mga kababayan. At kahit pa napakaraming nawalan na ng hanap buhay at trabaho sa panahon ito ng pandemya, ay hindi pa rin napigilan ang manhid ng pamahalaan na tanggalan ng hanap buhay ang humigit kumulang 11,000 empleyado ng ABS-CBN nang ito ay ipinasara. Ginoong Speaker, mga kapwa ko, mga babatas, lubos na pahirap ang pamahalaan ito sa ating mamamayan. Dapat mawakasan na ang mga paghihirap na ito ng ating mga mamamayan at ng ating bayan. Ang tanging maningning na liwanag lamang sa madilim na panahon ito sa ating kasaysayan ay ang makita ang hindi magagaping diwa ng ating mga kababayan, ng mga Pilipino na tumindig para sa kanilang karapatan. Sa kabila ng banta ng mga ahente ng Estado na sila ay dadahasin, nananatili ang kanilang paninindigan. Libo-libo ang sumama sa protesta nitong nakaraang SONA ng mamamayan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bitbit ang kanilang mga panawagan para sa free mass testing, laban sa terror law, laban sa karahasan ng pulis at militar, laban sa supresyon ng media at kalayaang magpahayag, para sa kabuhayan, para sa ayuda, para sa pagbabalik pasada, at marami pang ibang karapatan at kalayaang inaagaw sa kanila sa panahon ito ng pandemya. Hindi papasupil at hindi aatras ang mamamayang lumalaban. Sila ang maniningil at sila rin ang nagsabing, tama na, sobra na. At bilang panghuli, Ginoong Speaker, mga kapwa ko mambabatas, ito ang tunay na kalagayan ng ating bayan, ito ang nararapat nating tindigan bilang mga kinatawan
ng mga mayang Pilipino. Maraming salamat po, Ginoong Speaker, at maraming salamat sa ating lahat. Magandang hapon po. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that the privileged speech of Honorable Carlos Zarate be referred to the Committee on Rules for appropriate action. So move, Mr. Speaker. Hearing no objection, the motion is approved. Mr. Majority Speaker, Leader. I move that the Honorable Sara Ilago from Kabataan Party List be recognized for her privileged speech. So move, Mr. Speaker. The Honorable Sara Ilago is recognized. Maraming salamat, Ginoong Speaker. Isang makabayan na pagbati sa lahat. Ang representasyon na ito mula sa kabataan ay tumitindig sa kapulungan na ito sa pagtataguyod ng karapatan sa edukasyon at pagsusulong ng ligtas, abot kamay at dekalidad na pagpapatuloy ng pag-aaral para sa lahat sa gitna ng pandemya. Ginoong Speaker, bago pa man nagkaroon ng COVID-19, humaharap na sa matinding krisis ang sistema ng edukasyon sa bansa na may tinatayang 4 na milyon na out-of-school children and youth. Gayun din ang mataas na dropout rates, dulot ng laganap na kahirapan, mataas na presyo ng mga bilihin, mababang sahod, ang kawalan ng trabaho at sapat na mapagkakakitaan. Isa sa 4 na mga kabataan na nasa edad 15 hanggang 24 ang wala sa eskwela, trabaho o training, o not in education, employment, or training. Nasa 3 naman na bahagdan ang laki ng youth unemployment at job mismatch kung ikukumpara sa kabuang unemployment sa ating bansa. Ginoong Speaker, ito ang sitwasyon na higit na pinalala ng COVID-19 pandemic. Ang kawalan ng access at kabuang krisis sa edukasyon. Mula sa mga mag-aaral na apektado ng milyon-milyon pang nawala ng trabaho at kabuhayan. Kasama na ang mga displaced na OFWs at mga negosyong persahan ng nagsara upang magsalba sa lalo pang pagkalugi o pagkalubog sa utang. Naging kritikal na bahagi ng pagtugon sa pandemya ang pagsasara ng mga eskwelahan upang pigilan ang pagkalat ng COVID-19. At mula sa karanasan nitong nakaraang academic year, kung kailan naging biglaan ang ating shift sa emergency remote teaching, lumala at lumaki pa ang hindi pagkapantay-pantay sa kakayahan ng mga estudyante na makapagpatuloy ng pag-aaral. Nasa 60 bahagdan ng kabuang student population sa buong mundo o tinatayang hindi bababa sa 1 bilyong mga learners ang out of school. Sa 109 na mga bansa, ang apektado ng pagsasara ng mga paaralan. Ito ay ayon sa pinakahuling ulat ng Global Education Coalition na pinamunuan ng UNESCO upang isulong ang inclusive learning opportunities para sa mga bata at kabataan sa gitna ng biglang pagsasara ng mga eskwelahan at pagtigil ng mga klase dulot ng pandemya. Layo nitong paunlarin ang remote learning, gayon din ang iba't ibang pamamaraan para sa bukas at fleksible na sistema ng edukasyon upang makaabot sa mga pinakamarhinalisado at vulnerableng sektor at walang maiwan na mga learners. Ayon sa kanilang ulat, ilan sa mga epekto na maaaring idulot ng tumatagal na panahon na hindi nakakabalik ang mga estudyante sa paaralan ay ang hindi pagtuloy sa pag-aaral, malnutrition para sa mga batang nakasalalay sa mga feeding program at discounted meals sa schools, ang kalituhan at stress sa mga guro, estudyante, kanilang mga pamilya at mga opisyal o administrador ng mga paaralan, ang kawalang kahandaan at kakayahan ng mga magulang o guardians para sa distance learning o homeschooling, mataas na mga dagdag bayarin, kasabay ng kawalan rin ng panggastos, at iba pang mga hamon na kaugnay
ng school closures at remote learning. Ginoong Speaker, mula naman sa kontribusyon ni Ma'am Margarita Lucero Gallia sa Teacher PH na pinamagatang mga simpleng aksyon ng suporta para sa mag-aaral, ibinahagi niya na nakita na natin ang mga nangyari sa Sierra Leone sa panahon ng Ebola outbreak, kung saan inihinto ang mga pag-aaral sa loob ng isang academic year. Sa muling pagbubukas ng kanilang mga paaralan, mas dumami ang hindi na nagpatuloy ng pag-aaral, bunga ng child labor, teenage pregnancy, child abuse, at neglect, health, at family economic problems. Ayon din sa mga pandaigdigang pag-aaral, kahit sa normal na 2 buwang bakasyon, 20 to 50% ng mga natutunang skills ay maaaring mawala o nakalimutan na ng mag-aaral. Mas magiging mahirap din ang pag-monitor sa nutrisyon at pisikal, mental at emosyonal na kalusugan ng mga bata kung tuluyang magsasara ang mga paaralan sa loob ng 1 taon. Naiiwan silang nakabitin sa pag-aalinlangan at takot sa lumalaganap na sakit at kung paano na mabibigyan ng prioridad ang kanilang karapatan sa pag-aaral. Dito po natatapos ang CP mula sa sulatin. At napakarami pa pong mga katanungan at mga pangamba ang bumabalot sa ating mga learners, ang mga guro, ang mga school administrators, ang mga magulang, ang mga guardians, ang ating mga leaders sa komunidad. Ano-ano na ba ang mga hakbang upang habulin ang higit pa sa 6 na milyon na mga learners na hindi pa nakakapag-enroll sa basic education? Ano po ang plano hinggil sa mga unutilized fees o hindi naman nagamit na fees nitong nakaraan na academic term, nitong previous school year? Paano na ang milyon-milyon pang mga bata at mga kabataan na kabilang sa mga out-of-school youth at children? Paano pa natin pauunlarin ang iba't ibang moda ng pag-aaral upang matiyak na tuloy-tuloy ang pagtataguyod ng karapatan sa edukasyon at ang pantay na pagkakataon para sa lahat na makapagpatuloy ng pag-aaral? Kaya naman, Ginoong Speaker, sa bahagi ng mga mag-aaral, mula sa konsultahan sa kanilang mga guro, magulang at komunidad, ay muling nananawagan upang gawin ang lahat ng hakbang upang makapagpatuloy sa pag-aaral ang mga bata at kabataan. Ito po ay kaakibat ng pagsagot sa kahilingan ng mamamayan para sa ligtas na pagbabalik sa trabaho at hanap buhay, sa nakabubuhay na sahod upang matustusan ang mga gastusin na kaugnay ng pag-aaral. Kailangan tiyakin ng ating pamahalaan na natutugunan ang mga batayang karapatan ng ating mamamayan, ng mga kabataan, lalo't higit sa panahon ng pandemya, kung kailan ang primaryang tungkulin at obligasyon upang maprotektahan ang kapakanan ng bawat isang mamamayan ay nakasalalay sa ating mga kinauukulan. Hindi rin po nagpahuli ang mga student councils at iba't ibang mga organizations sa pagsasagawa ng mga gadget donation drives upang makatulong sa mga nangangailangan. Sa ating mga kapwa kinatawan at mga miyembro ng kapulungan na ito ang mga sumusunod na mga panawagan na tinipon sa pamumuno ng mga konseho at organisasyon ng mga mag-aaral. Dagdag pa at primarya sa kanilang mga efforts, mga pagsisikap na ginagawa na sa kanilang mga komunidad upang makadagdag sa mga nangangailangan ng gadget or ng pang-data o ng mas mabilis na internet. Naririto po ang kanilang mga panawagan. Habang iginigiit ang komprehensibo, epektibo at makataong tugon sa pandemya, kailangan itaguyod ang karapatan sa edukasyon, bigyan ng pagkakataon ng mga estudyante na makapagpatuloy sa pag-aaral, at tiyakin ang ligtas na pagbubukas ng mga paaralan.
Una ay ang pagkakaroon ng inclusive educational alternatives. Pondohan ang mga dagdag na alternatibong pamamaraan ng pagtuturo sang-ayon sa kalagayan ng kalusugan sa komunidad. Magbigay ng libreng gamit sa mga mag-aaral at guro, gawing abot kaya at mabilis ang koneksyon ng internet. Bigyan diin ang pagkatuto higit sa pagbibigay ng grado. Magsagawa ng mga pagluluwag sa mga patakaran sa pagtanggap at promosyon ng mga estudyante. Pangalawa, Ginoong Speaker, accessible education. Tiyakin ang libreng edukasyon sa mga pampublikong paaralan, tutulan ang pagtataas ng matrikula at iba pang bayarin, i-review ang mga bayaring sinisingil sa mga estudyante, at itigil ang paniningil ng mga hindi makatwirang bayarin. Ginoong Speaker, kasama na po dito ang mga energy at internet fees na babayaran pa ng mga mag-aaral sa kanilang paaralan. Gayon po'y sila rin naman ay gagastos para sa kuryente at sariling internet sa kanilang mga tahanan. Palawakin ang naaabot ng tulong pinansyal para sa mga estudyante, guro at kawani sa edukasyon. Tiyakin ang mga dormitoryo, transportasyon at iba pang batayang serbisyo para sa mga estudyante at empleyado. Pangatlo, Ginoong Speaker, ay hinggil sa assistance sa mga personnel at sa mga eskwelahan mismo. Mag-empleyo ng mga dagdag na teaching at non-teaching personnel. Maglaan ng subsidyo para sa maliliit na pribadong paaralan para sa sahod at benepisyo ng teaching at non-teaching personnel at para ipatupad ang minimum health standards. Pang-apat, ay ukol sa demokratikong karapatan at kapakanan ng buong education community. Tiyakin ang makabuluhan na representasyon ng mga estudyante, magulang, teaching at non-teaching personnel sa mga komite o lupong magbubuo ng mga plano hinggil sa pagpapatuloy ng edukasyon sa panahon ng pandemya. Suportahan ang pangangailangan sa kalusugang pangkatawan, pangkaisipan at pandamdamin ng mga estudyante, guro at kawani. Panglima, hinggil sa ligtas na muling pagbubukas ng paaralan o safe reopening of schools. Ipatupad ang minimum health standards sa mga paaralan, magpatupad ng libreng mass testing, at lahat pa ng angkop na mga measures pangkalusugan. Tiyakin ang pagkakaroon ng mga klinika na may sapat na kagamitan, supply ng gamot at health at sanitation personnel. Pondohan ang dagdag na mga silid-aralan, palikuran, kantina, at iba pang pasilidad sa paaralan. Sinusuportahan rin ng kabataan, Ginoong Speaker, ang panata ng Global Education Coalition para sa proteksyon ng personal na impormasyon, privacy, at seguridad ng mga learners, kaugnay ng koleksyon at paggamit ng users' data, gayon din ang transparency at accountability hinggil sa mga serbisyong kaugnay nito. Tinataguyod rin ng mga kabataan, Ginoong Speaker, ang Better Normal Declaration hinggil sa pagresponde sa usaping pangklima, hindi lamang sa public health emergency, kundi sa ating hinaharap na climate emergency. Sa usapin ng kalikasan, zero coal, plastic, pagtugon sa krisis sa haze, at nasa gitna nito ay ang partisipasyon ng bawat bata, kabataan at mamamayang Pilipino na nais mag-ambag sa pagpapanday ng isang better normal. Ang karapatan at edukasyon, Ginoong Speaker, ay napakahalagang ugnayan sa pagtitiyak na ang mga susunod na henerasyon ay may boses sa paghuhubog ng kanilang kasalukuyan at kinabukasan. Education is a key ally in the defense of rights and in the protection of the rule of law, as well as an essential element in crisis situations. Ito po ang naisusulat ni Stefania Giannini,
UNESCO Assistant Director General for Education, at ni John Brandolino, Head of the UNODC Treaty Division. Sang-ayon po sa kanilang mga kinalap na mga sanggunian na maaring makatulong sa atin ngayon sa aspeto ng pandemic response at recovery plan sa education ay ang kaalaman sa karapatan ng mga boys and girls, ng mga bata, kung paano kanilang aalamin ang mga karapatan upang protektahan ang kanilang mga sarili laban sa sexual abuse at violence. Dahil ang kaalaman, Ginoong Speaker, ang siyang magpoprotekta sa kanila laban sa ganitong sitwasyon. Lalong-lalo na po na sa tala ng ating mga otoridad, mas dumarami ang occurrence ng sexual violence against women and girls sa panahon ng mga emergencies. Yan po ay sang-ayon sa WHO. Learning empathy, respecting diversity, and being able to recognize and combat discrimination are key skills that young people need to prevent societies from becoming even more polarized. Recent research shows that socio-emotional competencies contribute to strengthening the resilience of young people, particularly in times of crisis. Ang paninindigan po ng WHO ay sinuportahan naman ng UNESCO pagdating sa kaalaman at nararapat na kaalaman ng mga bata at ng kabataan tungkol sa kanilang mga batayang karapatan. Ginoong Speaker, tuloy-tuloy ang pagsusulong ng mga kabataan at mamamayan ng kanilang boses, ng karapatan, sa pagsusulong din ng kalusugan, ng kabuhayan at ng karapatan ng mamamayan. Lalo't higit pa ang karapatan ng bawat isa na magpahayag ng kanilang mga sentimiento, mga puna, kritisismo, protesta, mga saloobin, magpahayag, magtanong, magsingil sa pananagutan sa mga kinauukulan. Ginoong Speaker, tinatarget ang mga kabataan dahil sa boses nito na nananawagan ng makabuluhan at positibong pagbabago. Sa pananagutan sa lahat ng mga abuso at katiwalian, mula sa panawagan ng hustisya at pananagutan sa Oplan Tokhang laban sa police brutality, sa abuso at katiwalian, at para gamitin ang pagkakaisa at boses ng mga kabataan sa pagpapalakas ng sistema ng hustisya sa ating bansa. Hindi na bago ang paggamit ng mismong police resources at taxpayers' money para siraan ang mga kritiko na nagsasalita at nagpapahayag ng kanilang mga kritisismo. Ito po ay laman ng aming mga pagkondena at pagtutol sa maraming resolusyon at investigasyon na hinapag dito sa Kongreso sa harap ng CHR at ng NBI. Mismong PNP ang nagsabing iimbestigahan ang pagpapakalat ng maling impormasyon laban sa aming representasyon, ngunit wala pang nananagot at tuloy-tuloy ang mga atake sa kabataan. Mas madalas at malaganap na rin ang red tagging at false allegations nang maisabatas ang bagong anti-terror law. The PNP and the mouthpieces are insatiable in their scheme to silence dissent, that they are relentlessly trying to present youth activists as threats or terrorists. They are trying so hard to intimidate the youth, to discredit our work, and to divert attention away from the people's demand for health-focused and medical solutions, for jobs and socioeconomic measures, and for rights-based approach to COVID-19 pandemic response and recovery plan. Nananawagan po tayo ng pagpapatuloy ng mapayapa at puno ng pag-asa na pagsusulong ng laban sa abuso sa katiwalian, sa inhustisya at sa tiraniya. Kinakailangan po nating protektahan ang boses at karapatan ng bawat bata, ng kabataan at ng bawat mamamayang Pilipino. Dahil ito po ang esensya ng ating mga demokratikong pagpapahalaga sa ating mahal na bayang Pilipinas. Maraming salamat, Ginoong Speaker. Muli, ang kabataan ay naninindigan, itaguyod ang kalusugan, ang kabuhayan at karapatan, isulong ang ligtas, ang abot kamay
at dekalidad na pagpapatuloy ng pag-aaral para sa lahat sa gitna ng pandemya. Edukasyon ay karapatan ng mamamayan. Maraming salamat at mabuhay po kayo. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that the privileged speech of Honorable Ilago be referred to Committee on Rules for appropriate action. So move, Mr. Speaker. Hearing no objection, the motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we terminate the period of privilege hour. So move, Mr. Speaker. No objection. Hearing none, the motion is approved. Mr. Majority Speaker, last Wednesday, July 29, 2020, we adopted House Resolution Number 1052, expressing the profound condolences of the House of Representatives to the family of Attorney Perfecto Rivas Yasay Jr. I move for the consolidation of similar measures, namely House Resolution Numbers 975 and 979, with House Resolution Number 1052, which we have previously adopted. So move, Mr. Speaker. Is there any objection? There being none, the motion to consolidate House Resolution Numbers 945, 979 with House Resolution 1052 is hereby approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move for the change of referral of House Bill Number 6662, repealing Republic Act Number 10912, otherwise known as the Continuing Professional Development Act of 2016, from the defeat COVID-19 Ad Hoc Committee to the Committees on Higher and Technical Education and Civil Service and Professional Regulation. So move, Mr. Speaker. Is there any objection? There being none, the motion to change the referral of House Bill 6662 from defeat COVID-19 Ad Hoc Committee to the Committees on Higher and Technical Education and Civil Service and Professional Regulation is hereby approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move for additional reference of business and that the Secretary General be directed to read the title of the resolutions. So move, Mr. Speaker. Is there any objection? There being none, the Secretary General is hereby directed to read the title of the resolutions for referral, for the first reading for referral to the appropriate committees. Additional reference of business resolutions. House Resolution Number 1092, resolution urging the DICT in coordination with the DepEd, CHED, SUCs, TESDA, and other educational institutions to accelerate the installation, deployment, and activation of free Wi-Fi access service, free Wi-Fi internet access service, particularly in the education sector, by Representative Barba. To the Committee on Information and Communications Technology, the Committee on Basic Education and Culture, and the Committee on Higher and Technical Education. House Resolution Number 1093, urging the SSS to provide additional funding to their branches all over the country to address the delays and problems being encountered by the branches and their clients, by Representative Rodriguez. To the Committee on Government Enterprises and Privatization. House Resolution Number 1094, calling the House Committee on Good Government and Public Accountability to investigate the disorder and inefficiencies on the assistance provided for the locally stranded individuals and other affected persons, by Representative Tambunting. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1095, urging the House of Representatives through the Committees on Overseas Workers Affairs and the Committee on Labor and Employment to conduct an inquiry on the worsening situation of overseas Filipino workers in the Middle East and recommend urgent measures to address their concerns, by Representatives Mendoza, Pineda, Gaite, Zarate, Cullamat, Castro Franz, Brosas, and Elago. To the Committee on Rules. House Resolution Number 1096, directing the appropriate committee of the House of Representatives to conduct an inquiry on the inadequacies of the government's response to the coronavirus disease 2019 pandemic, by Representatives Cayetano Alan Peter, Villafuerte, and Romualdez Ferdinand. To the Committee on Rules. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we suspend session until August 4, 3 p.m. I so move, Mr. Speaker. Hearing no objection, session is suspended until August 4. August 4 at 3 p.m.
After you meet daw, wala na silbang kumuha. 6 days na nung Oo. So, pero Magaling siya. nagaling, di ba? Hindi masakit. Kaso akala ko mga 4 days bago niya nabigay. Ang result. Oo, result. Okay lang. Okay. Okay naman. Okay naman. Angelo. Kamu po. Sa akin yung recommendation pero siya pwede rin, no? Anyway, kunin ko yung document para sa kita ko sa inyo lahat.